Okay guys, I'm frying the ginger. Then ano natin yung sibuyas. Ano natin ng konti. Bago lagyan natin yung chicken. Tapos lagyan natin yung chicken. Tubig guys. Tubig ko pala. Lagyan ko na ng yun guys, asin saka yung black pepper. And then hintayin muna natin ng yung chicken bago natin lagyan ng guys, tubig. Nilagyan natin ng fish sauce, konti lang. Amoy yung fish sauce guys. Pero masarap siya. Takpan muna. Tayo ng konti. Tapos lagyan natin yung sayote. Lagyan ng tubig guys. At saka lagyan natin yung patatas. Pati na yung top sibuyas. Gusto ko ng yan ko ng pepper guys. Gusto namin ng spicy. Takpan muna natin yun ng konti para makano yung mantika yung konti ng sayote tsaka yung patatas. Okay, we got soup. Okay. Lagyan na natin ng tubig guys. Tapos, lagyan natin ng this one. And, haluin muna. Bukalin. Okay guys, andito na yung cabbage at saka yung nata. Hintayin na natin medyo malambot-lambot ng konti. Tapos lagay natin yung dahon lang at saka yung noodles. Tapos dinner is ready. Okay guys, pwede na natin ilagay ito. Huling-huli na. Gusto namin yung hindi overcooked na guys, yung vegetables niya. Then, ganyan. Okay natin.
Then, kain na. Thank you for watching, guys. Have a nice day. And have a nice day in the Philippines. And have a good evening here in the US.